1. Yo mga kasunggaw, yutila family. So ngayon ang gagawin ay gagawa po sila ng TROTROPAHIN o jojowain challenge. Kaya excited na akong malaman kung ano ang kanilang balak mamaya. Ng maraming satsat. Okay, yung challenge magsisimula within 3, 2, 1. Jojowain ba o TROTROPAHIN? Bakit? Kasi ano, basta tropa. Wala po kahit konting explanation. Kailangan pala ng explanation. Kahit konti lang ate. Tropa. Diba yan? Tagalog. Pwede yun mag-oray, diba? Ano? Kay Joe Bontia. Oo. Asya tropa. Ganun po. Okay na. Ano po ate? Totropahin? Bakit po? Ano? Kasi hindi ka naman siya masyadong kilala. Pardon? Yun, totropahin na lang. Sige, ito. Si Aga Yutila. Jojowain ba o TROTROPAHIN? Totropahin. Bakit? So, kailangan pa ng extension. Opo, kahit konti lang. Ano kasi, nakikita ko sa mukha niya parang, gusto ko na siya maging kaibigan. Parang, basta hindi ko siya kaya magjojowain, parang tropa lang. Tropa lang yung tingin ko sa kanya. Ganun po ba? Oo. Tropa. Hi ate. Sige, papakain na kami. Katuwaan lang. Katuwaan. Sige na. Jojowain o TROTROPAHIN. Ano man? So, ano? Sige na, jojowain o TROTROPAHIN. Ang takbo. Sige na ate. Ano ba? Jojowain. Ay. Kay ano? Kay ano? Yutila, Aga, jojowain o TROTROPAHIN? Totropahin. Bakit? Kasi sa pagkakilala ko sa kanya, friendly siya at feeling ko mag-enjoy ako pag kasama siya. Sana all. Siyempre naman. Yun lang po. Feeling ko nalalapit ko na siya. Okay. Okay? Ready ka na? Sige. Si Aga Yutila. TROTROPAHIN o jojowain? Si Aga Yutila. Aga? Totropahin. Sige, bakit? Wala. Kasi parang masaya siya maging tropa. Mm.
Yun lamang po. Sige. Huwag kalimutang mag-subscribe po sa